Hold up, wait. Sino ka nga ulit? Eh yung tsambe mo nga, hindi naman malupit. Bakit ba sa tingin mo ay ikaw ang mas angat? Eh sa vlogs ka lang naman kasi talaga sikat. So girl, just sit down and put on your makeup. Cause Shady said, will the real artist please stand up? Please stand up. Bleh. Ako si Alex G, the best sa country. Di ako nagpre-pretend cause I'm the real freaking deal. May mga pakonyo, yes sir, yes sir. Oy, Mateus, wag ako. Talo ng Jeje ang konyo. Ikaw nga bata ka, makinig ka ha. Una sa lahat sa nagawa mo ng kanta, ikaw ba ay nagbayad na kay Catriona? Ikaw kasi gumamit sa sikat, ikay sumabit. Ang tawag na sa'yo, Mr. Universe na pangit. At least ako sa tsambe, alam ito ni Sevi, approve pa nga ni Tony. Ha? Kamag-anak eh. Break it down, y'all.